Top secret mo. Naging kafubo ko yung professor ko when I was sa college. It was all started nung nagkaroon kami ng parang get together with the engineering department with my university. Na pukaw talaga ng pansin ko na pistol, hot, then medyo gwapo. Bigla siya nagtanong sa akin na, first time mo ba? Bigla ako nagsabi na, hindi naman, pero hindi lang ako sanay kasi na mag-i-initiate sa akin yung pang-instructor namin, which is yung prof niya. Akala ko, parang one night stand thing lang yung mangyayari. Hindi ko na-expect na nasundan pa yun ng, hindi lang dalawa, kundi maraming beses. Last year of February, magpapatas ako. Kasi consistent kasi ako na every other 3 months magpapatas ako. Then, suddenly, after ko magpates, bigla ko nilapitan nung counselor ko sa hub. Sabi niya, may mali daw ako sa test ko. Ikaw, dude, regular ka ba nagpapatest? Test ng ano? Blood test. Blood test. Oh, blood naman, test. Oo, Diyos ko, kailangan ko yan. Para sa health, no? Oo, kailangan yan. Pero yung ibang klase ng test, reproductive test, Ay, hindi naman. hindi masyado. Hindi masyado. Kasi alam ko naman sa sarili kong safe ako. Bago aksyon, may proteksyon! Ang galing mo talaga. Siyempre. Hindi ka lang pala basta bira ng bira. Ay, wag kang ganun. Bakit? Masama yun. Porke ano? Porket may pagkakataon, sundot agad. Hindi ganun. Yan yung mga nagiging epekto ng mga taong hindi masyado na pag-iisipan yung kanilang mga desisyon sa buhay. Actually, nakakaawa, nakakabilib din naman yung caller natin kagabi, no, na nagbahagi ng kanyang top secret tungkol sa pagiging positibo niya sa isang sexually transmitted disease or sabihin natin virus, no. Yes. Hindi naman niya sinabi kung ano talaga yung nangyari sa kanya, pero confirmed, 'di ba, na meron daw siyang ganong klaseng virus. So, anyway, ano lang ito, it's a wake-up call para sa lahat ng mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Na dapat maging aware tayo sa kung sino man at ano man yung pinapapasok natin sa ating mga buhay. Tama. Nang sa gayon, wala tayong, mahaba pa yung buhay natin. Yun, dude. Maagang kinukuha yung mga hindi na nakakapagpa-check o nakakapagpagamot, yung nagiging in denial pa. Meron naman, mahaba naman yung nagiging buhay nila, pero ang hirap, magastos, tapos maraming komplikasyon na nangyayari, maraming mga sakit na lumalabas bigla. Oh, and aside from that, yung personal na struggles mo pa. Yes. 'Di ba? Mentally, emotionally. Kumbaga lahat ng yun, dadalhin mo eh. Tama. And the hardest battle na haharapin ng isang tao, yung battle niya sa sarili niya. Utak niya mismo. Yung mismo magsasabi sa'yo na, wala ka palang kwenta eh. Mahina ka pala eh. Worthless ka pala eh. Yung mga ganong mga bulong, na parang gusto mo naman tanggalin sa isip mo, pero, nandyan siya eh. And you need to talk to a counselor pag nagkataon, no? So, magastos. Basta, marami. Excuse me po. Okay lang, parang may laman. Wala akong sakit Okay lang. Wala akong sakit ngayon, dude Ayan, safe ka sa akin. Nasamid lang ako. Saktong-sakto, usapan na. Nasamid lang. Ito naman, nasamid lang. So, kabisyo, let's raise and spread the awareness about sexually transmitted diseases. Tama. Ayan. Nang sa gayon, maprotektahan pa natin yung mga minamahal natin sa buhay at ang mga sarili natin. Yes. Yan. Alas 9 ng gabi. Hanggang hating gabi, magsasama tayo kasama ang Basa Princess DJ Raketera. Titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello.
kami na. Pero may kausap pa rin siyang iba. O, ba't nanlaki yung mga mata mo, Titangelo? Ganun ka ba? Hindi. Bakit? Pwede naman kumausap ng iba kahit kayo na. Kumausap ng iba na parang kung bibili ka dyan sa may tindahan. Diba? Huwag tayo masyado overacting din naman. Baka iba naman tong sinasabi ng ating sender. Alamin natin, mamaya na akong bibitaw ng mga ano ko. Ng mga advice mo, no? Yung mga real talk mo, no? Oo, yung mga na-experience ko. Tapos ituturo ko sa iba na wag na nilang gawin. Kasi nga, masama. Hindi nakabuti sa akin. oo. So, yan ang mga dapat abangan, ang mga sasabihin ni Titangelo mamaya. Anyway, Kabisyo, BRBS in Bathroom Break. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Metro's number one. Metro's number